chicken and shrimp with turmeric and shredded coconut. At ito ang sabaw ng manok guys, kanina na nilaga ko. Hello guys, good morning. I am Rachel Janal, aka Anday Baki at iba pa. Ngayon guys ay magluluto na naman ako ng isang recipe guys. Ang pangalan nito guys ay manok na ginataan at nilagyan ng kinayod na niyog with turmeric. Okay guys, panoorin nyo ang aking lulutuin. At tara, samahan nyo ako. Lulutuin na natin ang ating toast. Sili, ang lakas ng apoy. Lalagyan ng maliit na asin. Lakas ng apoy ito. Hello guys, magsasaing na tayo ng ulam. Ngayon ay ilalagay na natin ang ating karne na manok. At nakalimutan ko guys, mayroon pang isang guys, ulam. Itong shrimp. Tingnan nyo na lang mamaya guys kung ano ang susunod na gagawin ko. Lagyan natin ng tanglad. Lagyan natin ng kunting asin. At haluin. Hanggang lumabas yung ano niya, yung mantika ng manok. Ayan guys, lumabas na.
Pwede na ito lagyan ng sabaw guys. Hello, pwede na ito lagyan ng sabaw. Ano ito? Ang pangalawang gata. Anong ang term nito ate sa Tagalog? Unang gata. Maglalagay natin ng turmeric guys. Guys, ilagay natin ang manok sa kalaha at saka ito, ilagay natin ang prawn. At ilagay natin ang kinayod na niyo guys. At maglagay tayo ng asin. Makikita nyo guys ay mayroon siyang loyang dilaw. Ito talaga guys na ulam ay ito ang traditional na ginagawa, inuulam ng mga Maranao guys. Sa amin guys kasi ito guys ay nagsisimbolize na itong pagkain na mayroong loyang dilaw sa amin ay special siya guys. Ito ng ating finished product na chicken and shrimp with shredded coconut and turmeric. Hello guys, magtanghalian na tayo guys. Chicken and shrimp with turmeric and shredded coconut. At ito ang sabaw ng manok guys. Guys, let's eat. Mag-pray muna tayo. At saka guys, may ginawa pa ako na sauce. Ito ay onion appetizer guys. Ito ay onion with ginger and with chili, red chili. Yan lang guys, at pinrito ko siya. Tara guys, kain na tayo.
Ko, so yummy ang sabaw. Napakasarap. Sarap po. Ate, sabaw ka. Sobra. At ang appetizer natin guys, ang tawag nito sa Maranao, palapa. Hindi pwedeng walang palapa guys pag nagluluto ang mga Maranao ng ganito.